Pinakamataas. Wala nang itataas dyan. Yung kabila, angat nyo kuya. Yan ang natotodo. Babae ka lalaki? Lalaki. Tao ka hindi? Tao ka hindi? Hindi ka tao. Ano ka? Inkanto, maligno, etc. Espiritu ano? Anong espiritu? Anong klaseng espiritu ka? Maitim, maputi, etc. Itim, ano ka? Maligno, inkanto, kapre, aswang, maligno, etc. Ano? Inkanto. Bakit ka nasa loob ng katawan niya? Anong ginawa mo sa kanya? Bakit meron sa kapansanan dito? Naramdaman ko ang aura mo. Kaya kinabitan kita ng krus. Anong ginawa mo sa kanya? Bakit siya napinsanan ng ganyan? Anong ginawa mo? Ano? Anong binigay mo sakit sa kanya? Sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ng Ama! Ano? Kalasin mo yung sakit niya. Tanggalin mo! Dalawang kamay! Lahat! Itapon mo. Kalas! Inkanto ka! Inkanto ka ba talaga? Inkanto ka ba talaga? O, kalas. Inkanto. Kalas! Kailan ka ba nasunod ng katawan niya? Huwebes ng gabi. Kalas! Kalas! Pilitin. Tinatawag ko si Ella at si Iya. Ang Karniel, Rafael, lumabas kayo sa aking katawan. Tusukin ito at paibigyan mo ko ng kapangyarihan mo. Tinatawag ko lahat ang aking mga medalyon sa puso ko upang magkaroon lahat ng bisa nito. Matigas ang ulo nito. Kalas! Kalas! Meron pa. Ubus lahat. Ubus na po. Wala na. Sige, kalas po. Sige. Kalas ka pa. Kalas! Wala na. Mawawala sa kanya. Opo. Ngayon, Opo. doon pa. Lahat, tubusin mo. Simula ulo. Ubus ko na po. Inkanto ka ba talaga? Opo. Saan ka nakatira? Aray ko! Saan ka nakatira? Ano naman siya sa bukid? Sa bukid? Sige, kalas. Kalas. Wala na po. Wala na. Gagalaw na itong kamay niya. Tataas na yan. Itaas mo nga. Dandan lang po. Okay, bilisan mo. Teka muna po. Walang teka-teka rito. Kalas. Aray, masakit! Okay, kalas. Mga kalasin na nga. Oo, bakit ka nagagalit? Okay. Teka po, nahihirapan ako po. Oy, sinabi ko sa'yo, natake ka na ng angel. Matigas ang ulo mo, ha? Okay, kalas. Lahat ng sakit niya, kalasin mo. Ngayon, dalawang kamay. Alas ko po. Simula ulo. Mata, tenga, bibig, lahat. Kalas. Ayun na po. Please, yan. Bilis. Sa bukid ka nakatira? Sa bukid ba ito? Opo. Doon siya. Para makikinig sa usapan namin. Kismoso. Sige, alas. Tama na po. Meron pa wala na? Alas na po. Gagaling to? Opo. Kailan? Mamaya lang po. Gusto ko ngayon, walang mamimaya. Ayun na po. Kalas, Ayun na. ubusin Alas na mo. po. Malayo pa pinanggalingan ko. Opo. Galing pa ako ng ano, etc. Sige, kalas. Alas na po. Ako nakakaramdam na. Anong maramdam na? Opo, wala na po. Wala na! Opo. Sigurado! Opo. Sigurado! Pagkarin niyo na po. Opo. Alas na po. Sigurado! Opo. Kailan ito gagaling? Gamaya pa lang po. Ngayon na po. Ngayon ang gusto Ngayon ko! na po. Kalas, ubos. Ako ang masusunod. Opo. Hawak kita. Inkanto ka, ha? Bulacan po. Saan kayo? San Nicolas. San Nicolas, Bulacan. Maraming salamat po, mahal na ina. At maraming salamat kuya, ha? May konti ka na lang bugbog kasi sa pagkabagsak mo kaso may tumulak sa'yo, eh. Iangat mo nga ulit yung kamay mo, normal lang. Huwag mo lalagyan power. Hindi na mabigat. Huminga ka na mayos, inhale, exhale. Masakit pa? Hindi gana, hindi bugbog lang. Oo, tama. Diba sabi ko sa'yo? Kasi kanina, may kumukontrol sa kamay mo. Maraming salamat po, ha? Salamat sa inyo. God bless all. Thank you. Pwede yung kaya number. Sige, bigay ko number ko. Sige,